Yes, second part. Wow. Ayun. Yung second. Yan, nililinis niya. Hala. May kapatid na. Ayan. Tama. Siya ang maglilinis niyan. Siya ang maglilinis. Oo. Natural nila yan na lilinisin. Kasi nawawarm nila yan ng paglalaway nila. Oh. Two. Pangalawa. May pangatlo pa kaya? Oh, yun. Gumalaw yung isa. Yun, yun. May pangatlo pa kaya? Matagal din. Hindi. Ano lang, sakto lang. Ayun, gumagalaw naman eh. Hindi pa. Nasa lisihan. Yan, imumove niya doon, itatabi niya doon. Move. Nakapipit pa yung isa. Yan. Sige. Pagdilim na. Kailangan siguro liwanag dito. Wake up. Ang kuko niya yung liwanag. Sige, dilaan niya Nilalagay yan. niya talaga sa lupa. Yan yung style nila. Ayan. Pagugulong niya yan. Lagyan niya ng lupa para malinis. Ito ang liwanag na yun. Baby, yung lamp na lang pala. Saan? Doon sa atin. Yan mo lang siya kasi tinatambakan niya. Kanyang tatlong puppies. Tatlong malulusog na puppies.
lalaki. Isa. Ay! Yung lalaki. Eh. Alin ang lalaki? Sino yun? Yung madami pong spot. Ano siya? Ano siya? Hindi na natin yung...